Okay, so nandito na tayo sa quarter 2, week 1 and 2. Discuss lang natin yung mga medyo important points dito sa week 1 and 2. So week 1 and 2 is about polynomial functions. Okay, so running task 1, write the answer, the following in your answer sheet. Evaluate the following problem in your answer sheet. Okay, so given this function, f of x is equals to x to the 4 minus 7x squared plus 2x minus 6 at x is equal to 1. So, pag sinabing at x is equal to 1, ibig sabihin, lahat ng x, papalitan natin ng 1. Pag naging 1 to the 4th power, 1 times 1 times 1, magiging 1 to. And then, itong x squared na to, pag naging 1 tong x na to, 1 times 1 is 1, times negative 7 is negative 7. And then, pag naging 1 to, 1 times 2 is 1 times positive 2 is positive 2. Then, negative 6. So, 1 minus 7 is negative 6. Negative 6 plus negative 6 is negative 12. Negative 12 plus 2 is negative 10. Okay? Negative 10. So, discuss din natin to, itong number 2. So, letter B, 10x cubed plus 4x squared minus 5. So, kinopya ko yan dito sa aking ginawa dito. So, pareho lang yan, no? 10x cubed plus 4x squared minus 5 at x is equal to negative 3. So, at x is equal to negative 3. So, ang gagawin lang natin, kagaya na ginawa natin sa letter A, lahat ng x, papalitan natin ng negative 3. Okay, so lahat ng x, gagawin natin negative 3. Itong x ito, gagawin natin negative 3. Itong x ito, wala na yan. Hanggang dito lang pala. So, tignan lang natin saglit itong 10x cubed. So, yung x, nilagyan natin ng parenthesis and then saka natin pinalitan yung x ng negative 3. Okay? So, pag di natin nilagyan ng parenthesis, so magmumukhang 10 minus x cubed. Parang ganyan ang mangyayari. No? So, lalagyan natin ng parenthesis para ibig sabihin, itong negative x cubed ay i-multiply natin sa 10. Okay, so anong mangyayari sa negative 3 cube? So, pansamantalang iwanan muna natin itong second line and i-discuss natin itong mga exponent. So, for example, meron kang negative number. Sa pang mga negative numbers lang to, no? Sa positive, wala tayong problema sa sign. Okay, wala tayong problema sa sign. Laging positive ang sagot kapag ang base natin is positive. Pag negative, merong mga konting pagkakaiba. Kagaya nito, negative 2, exponent 4. So, mangyari, negative 2 is equal to negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2.
Apat na negative 2. Negative 2, 1, 2, 3, 4. Apat na negative 2, multiply sa bawat isa. Negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2. Yun ang ibig sabihin ng negative 2 to the exponent 4. Yung negative 2, i-multiply mo ng apat na beses. Kung mangyayari, negative 2 times negative 2 is positive 4. Ganun din, ang negative 2 times negative 2 magiging positive 4. So, pag positive na yung dalawang sagot, pag binultiply natin, positive 4 times positive 4 is positive 16. Okay, so that's why ang sagot ng negative 2 to the fourth power is positive 16. Paano naman kung so, ibig sabihin, kapag ang exponent is even number, gaya nito, even number, and then yung base ay negative, kapag positive, kapag ito ay positive, walang problema. Ang sagot ay palaging positive. Pag negative, minsan ang sagot ay positive, minsan ang sagot naman ay negative. Okay? So, dito, positive siya because yung exponent is an even number. Okay? So, ibig sabihin ng even number, meron silang mga partner. So, itong dalawang to ay magka-partner. So, negative times negative, magiging positive yan. Itong dalawa ay magka-partner. Negative times negative, magiging positive yan. And then, positive times positive ay magiging equal to positive. So, paano naman kung add? Example natin, ito. Negative 2, exponent 5. So, ibig sabihin, itong negative 2, multiply mo sa sarili niya ng 5 beses. So, this is equal to negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2. Ilang beses yun? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 beses. So, kanina, yung negative 2 times negative 2 times negative times negative 2, yung apat na negative 2 ay kanina, ang result is 16. Pag multiply natin tong apat na to, negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2, that's equal to positive 16. Now, itong positive 16, pag minultiply natin sa isang negative number, yun ay magiging negative. Negative times positive is negative. And then 16 times 2 is 32. Okay? So, ibig sabihin, ang gusto lang natin i-point dito, kapag ang base ay negative, yung sagot niya ay magiging negative kapag ang exponent ay odd number. Odd. Okay? Kasi, bakit ganun? Kasi, lahat sila ay magkaka-partner. So, magiging positive tong apat na to. Magiging positive yan. And then, may natirang isang walang ka-partner. So, itong negative na to, pag multiply natin sa positive, magiging equal to negative. Kaya meron tayong negative dito. Pero kung ang exponent is even number, kagaya nito, 4, walang problema. 2 times 2 times 2 times 2 is 16. Automatic positive yan because ang exponent natin is an even number. Okay, so yun ang tungkol sa exponent. So pagpatuloy natin to, nandito tayo sa second line.
Dito tayo sa second line. Okay, so negative 3 cube. So, unang-una, negative to. And then, ang ating exponent is odd number. So, ibig sabihin, ang sagot natin ay magiging negative din. Negative din. And then, 3 times 3 is 9. 9 times 3 is 27. Okay? So, that's why negative 27 to. Eh, dito naman, negative 3 squared. So, ibig sabihin, negative 3 times negative 3, negative times negative is positive. 3 times 3 is 9. Okay? Then, pag in-evaluate yan, 10 times negative 27 is negative 270. And then, positive times positive. Positive 4 times positive 9 is positive 36. And then, negative 5. And then, negative 270 plus 36. So, ang ibig sabihin nun, magsusubtract silang dalawa. No? Or, pagsamahin muna natin yung dalawang negative, pwede rin yun. Negative 270 plus negative 5. So, meron tayong negative 275 na puro negative. And then, meron tayong isang positive dito, positive 36. Ibig sabihin, babawasan lang natin ito ng 36. So, yung matitira, which is 239, ang magiging sign niya is negative. Because, yun yung mas dominant sign, mas marami sila. No? Mas malaki yung negative kaysa sa positive. Yan. So, ganoon din ang gagawin sa letter C. C, x to the fourth plus 5x cubed minus 2x plus 3. X to the fourth plus 5x cubed minus 2x plus 3. Okay. O, now, hanapin daw natin ang f of 2 and then yung sagot niyan ay square natin. Okay, so balikan natin itong ginawa kong solution. Mga solution. Okay. Okay, kinopya ko lang itong given dito, no? Dito galing yan. Yan, dito galing yan. X to the 4 plus 5x cubed minus 2x plus 3. X to the 4 plus 5x cubed minus 2x plus 3. Ang pinapahanap natin ay ang square ng f of 2. So, ang una natin gagawin is kukumpitin natin ang f of 2. So, f of 2, papalitan natin ang f ng 2. Okay. Ang x at ng x, papalitan natin ng 2. So, x to the 4th magiging 2 to the 4. Itong x cube na to magiging 2 cube. Yan. Itong x na to magiging times 2. Negative 2, x is negative 2 times 2. So, further evaluation, 2 to the 4th is 2 times 2 times 2 times 2. 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 is 16. 2 times 2 is 4,
times 2 is 8 times 2 is 16. So that's why nagkaroon tayo ng 16 doon. And then 2 cube. 2 cube. So ibig sabihin 2 times 2 times 2. That is 8. 2 cube is 2 times 2 times 2 equal to 8. Okay, that's why may 8 tayo dito. And then 2 times negative 2 is negative 4. And evaluate pa natin to. 16. And positive 3 is positive 163. Minus 4. Minus 4. And then it is 5 times 8 is 40. 40. By the way, itong tatlong to, 16, negative 4, and positive 3. So 16 plus 3 is 19. Pabawasan natin ang 4, minus 4. So meron tayong 15. 15. Yung 16 natin naging 15. And then 15 plus 40 is equal to 55. Okay. Factor each polynomial completely using any method. Okay, so any method, meron tayong pag sinabing factoring, so meron tayong factoring na since grade 7 ay pinag-aaralan na natin, that is the quadratic equations. Example ng quadratic equations, yung isang equation ng pinakamataas na exponent is 2. X squared plus 5x plus 6. So yung pag-factor niyan is, kinopya ko lang tong given natin, kinopya ko lang dito. So maglalagay lang tayo ng dalawang parentheses. And then itong x squared is x times x. And then itong positive 6 natin is positive 2 and positive 3. Okay, so natin itong x plus 2, i-equate natin sa 0. So x, pag tinaspose natin ng positive 2 sa kabila, magiging negative 2. Ang unang x natin is x is equal to negative 2. And then, lilipat natin ito sa kabila, magiging negative 3. Okay. And then, pwede rin tayo gumamit ang quadratic formula. So, given this standard form equation, standard form quadratic equation, so meron tayong ax squared plus bx plus c. So, ito yung quadratic formula. Kukunin lang natin yung mga values sa loob nito, and then ibibigay nito, pag kinompute natin to, bibigay nito ang lahat ng sagot, ang root. Ibigay niya na yung root. Okay. So, meron din tayong pag-factor ng any polynomial, kahit anong polynomial daw. So, unang natin gagawin is na number 1,
list down all possible roots by using the rational zero theorem. So, hanapin daw natin yung roots. For example, meron tayo ditong 2x cubed plus x squared minus 18x minus 9. So, yung long method, for example, nagtitest kayo, and pinapasolve sa inyo to without using calculator or the internet. So, ang gagawin natin is, diniscuss na natin to sa last quarter, I think week 7 or week 8. So, maglalagay tayo ng B and A. B and A, so B is for the leading coefficient, ibig sabihin, yung term or the leading term, ibig sabihin yan yung term na may pinakamataas na exponent. So, titignan natin, ang pinakamataas na exponent is 3. 3 ang pinakamataas na exponent dito sa equation na to. So, ito ang ating magiging leading term. Ito naman ang ating constant term. Yan ang ating magiging A, ang constant term, negative 9. Okay, so pero dito, ito ang ating leading term. So, B is, ano ba tong B na to? B is the coefficient, yung number sa kaliwa ng number. So, ang number sa kaliwa is 2. Ang mga factors ng 2 is 1 and 2 lang. Wala nang iba. 1 and 2 lang. Okay, so ibig sabihin ng factors, ano yung mga numbers na pwede mag-divide sa 2. Okay, so yun ay walang iba kundi 1 and 2 din. Sa A naman, so meron tayong negative 9. Yan ang magiging A natin. Ang mga factors ng 9 is, or ang mga number na pwede mag-divide sa 9 is pwedeng 1, pwedeng 3, pwede yung 9. Ayan yung mga numbers. And then, ang gagawin natin is, kukunin natin ang lahat ng possible. So, the formula is A over B. So, lahat ng A na to, lalagay natin sa ibabaw. So, meron tayong fraction. Lalagay natin dito. Itong A. And then, itong B is yung nasa ilalim. A over B. So, magkakaroon tayo ng 1 divided by 1. And then 3 divided by 1, and then 9 divided by 1. Gagawin natin yun. And then, ite-test natin lahat ng nakuha natin. Ite-test natin lahat sa ating formula. So, pipili lang tayo ng isa dito. And then, ite-testing natin sa function. Dito, ite-testing lang natin dito kung mag-zero siya. Okay? So, dito, in-skip ko na yung ibang hindi nag-zero. Kinuha ko lang yung naging 0. So, ang equation ay nagiging 0 kapag ang x is negative 3. Nagiging 0 din siya kapag ang x is positive 3. And then, ito ay equal to 0 din. Okay. So, itong tatlo na to is nagre-result to 0. So, ibig sabihin niya, itong negative 3, positive 3, at saka negative 1/2 are parts of the answer.
So, meron kayong example dito na hindi lahat ay nagiging equal to 0. Kagaya nito, ang result is negative 17.5. And then, meron din tayong, pwede din tayong humingi ng help sa technology. So, yung kanina is manual, kailangan natin matutunan din. For example, nagte-test tayo, hindi naman tayo pwedeng pinapayagan humawak ng computer. Okay, so kailangan natin magmano-mano. But kung gusto nyo ng sigurado talaga, meron tayong tinatawag na roots calculator. Roots calculator. So, ang gagawin lang natin is mag-open tayo ng browser. And then, tatype lang natin na polynomial roots calculator. And, so, ang usually ginagamit ko yan is itong symbol lab roots calculator. So, press ko yan. Yan. So, may makikita kayo dito na window. Nakalagay roots. Ibig sabihin, hahanapin niya yung roots ng itatype mo dito. So, ang hanapin natin roots is, para ma-check natin, ito, 2x cube. Isa natin gawin, ano? 2x cube. 2x cube is x cube. So, enter natin dito 2x cube. Paano natin i-enter ang 2x cube? I-show you paano i-enter ang 2x cube. Okay, so 2x cube, syempre click muna sa loob. And then, click natin ang 2. Click natin ang x. Oops. Mga capital letter. Asin na natin ang capital. 2x. So, paano natin gagawin yung maliit na number sa taas? Click natin shift para ma-access natin yung caret sa taas ng 6. Okay, so mapansin nyo yung cursor natin dito umakyat. So, nag-aantay na siya ng negative, ng exponent. Nag-aantay na siya ng exponent. So, since ang leading term natin is 2x cube, tatype lang natin 3. And then, para mawala dyan, so, tatype lang natin 3. Yan. And then, para umalis tayo dyan sa exponent na yan, yung back to normal, is click natin tong arrow key. Yan. Tapos ng 2x cube ay sunod natin ng positive x squared. Positive x squared. So, mag-type tayo ng plus. And then x. And then yung exponent niya. Okay. Then, click tayo sa labas para medyo mag-reset siya ng konti. And then, balikan natin. Ano pa ba? So, pagkatapos nun is negative 18x naman. Negative 18x. So, click natin tong minus. Type tayo ng 18. And then, lagyan natin ng x. Yan. And then, last term is the negative 9. So, negative 9. Ito. So,
Hindi ko makita. Ba't naging ganito? So na, buburahin muna natin to. Oops, no, hindi natin buburahin. Oops, ayaw na bumalik. X2, x cube plus x squared plus x squared, and then click natin tong right arrow key, and then negative 18x minus 18x, and the last one is negative 9. So click natin tong minus and then 9. And kapag tapos na yung equation, malapit na siya dun sa format na pinag-aaralan natin, click natin ang go para hanapin niya na yung roots. So kung bababa tayo dito, makikita natin na may ibang klaseng root ang makikita natin. So dito, ito makikita natin lahat ng possible roots. So meron tayong tatlo kasi ang degree is 3. Ang pinakamalaking exponent is 3. So ibig sabihin, yun yung pinaka-dominant, no? Yan. So makikita natin na kapag ang exponent is 3, pinakamataas, kung ano yung pinakamataas na exponent, yun ang bilang ng yun ang yung kung ano exponent ng pinakamalaking term, pinakamalaking exponent, yun ang bilang ng yun ang bilang ng solution. So kagaya nito, nung kinompute natin, nagkaroon tayo ng tatlong solution. So una is negative 1/2, x is equal to negative 1/2, and then x is equal to negative 3, and then x is equal to 3. Okay, which is tama naman. Yan, sinolve natin. Yan, makikita natin na tama, negative 3, P3, P of negative 1/2. Yan yung mga solution. So again, tinuturo ko lang sa inyo itong online roots calculator para medyo mapadali yung ginagawa ninyo. Hindi kayo masyadong umubos ng oras sa pag-compute. So dito, medyo bibilis ng konti. So mahalaga pa rin malaman na matutunan natin yung long method kasi pag minsan exam, hindi naman tayo paggagamitin ng internet. So kung dependent kayo sa internet, mahirap po kayo sumagot. So at least ngayon, meron kayong idea paano mag-compute ng polynomial. Okay? Yan. The roots calculator. Pang-compute ng roots. Then meron din diniscuss dito yung about multiplicity.
By the way, tapos na tayo doon, no? Balikan na lang natin yung multiplicity, no? So, nandito pa lang tayo. Factor each polynomial completely using any method. So, using any method, so, kapag in-enter mo to, so, practicein natin, no? Para matuto tayo. Enter natin to. Ito ibibigay niyang result. Ganyan, eksakto. X plus 1 times x minus 2 times x minus 3. Yan yung mga roots. Kung mapansin natin, ang pinakamataas, hindi natin makikita ang pinakamataas. Multiply muna natin yan. So, hindi na tayo masyadong specific dito. Kasi napag-aralan na natin yan. No? So, discuss muna natin yung mga hindi pa natin napag-aralan. So, itong tatlong to, kapag in-enter natin sa roots calculator, yan, pag in-enter natin yan dyan, yan ang magiging sagot. Okay, yan ang mga magiging sagot na. So, kapag ang polynomial function, ang degree is 0 or 1, yun daw ay isang linya. Okay? So, testing natin, no? So, ayan. So, type natin graphing calculator. And then, itong Desmos ang usually ginagamit ko, no? Desmos graphing calculator. And then, type natin x plus 1. So, makikita natin, ang degree ng x is 1. Ang value ng exponent niya is 1. At ang lumalabas na graph ay isang straight line. Okay? Yan. Para sa mga degree na 0 or 1 lang yan. 0 or 1. How does the value of b in over the line? How does the value of a in y affect the end behavior of the parabola? So, skip muna natin yun. Masyadong complicated. Ano? Dito na muna tayo sa mga medyo simpleng term. So, meron tayong tinatawag dito na leading coefficient. Pag sinabing leading coefficient, kung meron kong mga plus minus dito, plus x, minus x, 2 minus x, 3 plus x. Ang leading coefficient is yung nasa pinakauna. Kung may pinakamalaking exponent, yun ang leading coefficient. So, meron din tayong tinatawag na constant term. Ito yung mga term na nakikita natin na wala siyang kasamang letter or wala siyang x. No? Wala siyang kasamang mga letter. So, pag sinulod daw natin ng decreasing power of x, okay, ibig sabihin ang polynomial is in standard form. Kapag sunod-sunod, for example, ang pinakamalaki is 8, then sinundan ng 7, and then 6, and then 5, and then 4. Yan. Yan ang standard form. Kapag yung isang equation, kagaya nito, yan, kagaya niyan, ang equation,
kung saan yung may pinakamataas na exponent, x cubed, ito is x squared, ito is x. So, ito yung pinakamalaking exponent. O magkano yan ngayon? Magkano ang yan. So, ano nga ba itong graph of parabola is quadratic equation? Yan, standard form. Standard form. Gaya nito, no? Sunod-sunod. Umpisa sa pinakamataas na exponent, 3, sinundan ng 2, and then 1, and then dito, x to the 0. Okay. So, kapag ang polynomial ay degree 3, yun daw ay cubic polynomial. Or pwede nating tawagin cubic degree 3. So, dito naman is pinapano sa atin kung variable, polynomial or not polynomial. So, in the number 1 is not polynomial because meron tayong x sa loob ng radical sign. Radical sign. So, hindi pwedeng may x dyan. Number 2 is also not a polynomial. Kasi meron tayong x dito na nasa denominator. Bawal yung x na nasa ilalim ng fraction. So, magamit din tayo ng vertical line test, no? Ang vertical line is yung line na straight pababa or straight na horizontal. Okay, so kapag ang graph ay hindi pumasa sa vertical line test, ibig sabihin hindi siya function. So ano bang example ng graph na hindi function? For example, meron kang ganito, meron kang graph na paganyan. So that's not a function because pag nag-drawing ka, so, nag-drawing ka ng vertical line test dito, so mapansin natin, yung isang point, tumama dun sa isa pang point. Okay? So, ibig sabihin, kapag nag-drawing tayo ng vertical line at meron siyang tinamaan na more than one, pwedeng hindi dalawa, pwedeng mas marami pa sa dalawa, then hindi siya function. Okay? Pero kung yung vertical line natin, for example to, nag-drawing ako dito ng vertical line, so dito lang siya talaga tatama. Wala nang chance na itong number na to is umikot dito, or ito is umikat sa baba. So, walang makapagpigil. Yan ang function. Pag nag-drawing tayo ng vertical line, isang beses lang nag-i-intersect yung vertical line doon sa graph. Isang beses lang. Okay? So, kahit saan dyan, mag-drawing ka ng vertical line, laging isa lang ang tumatama. Okay? Number 2, every polynomial function is real coefficients, existential numbers, its domain, hence its continuous function. This means that
Graph of polynomial function is no breaks, holes, or gaps. Okay, so ang graph daw ng polynomial ay walang break, walang gap, walang hole. The polynomial equation of the nth degree cannot have more than n roots. So, kapag ang pinakamalaking exponent is 5, hindi ka pwede magkaroon ng 6 na roots. Hindi pwede yun. The polynomial function in the nth degree cannot have more than n roots. No, it only means that the graph cannot just more than n times. Number 4, a graph of polynomial. Ang mga graph daw ng polynomial function ay smooth at may rounded turns. So, hindi daw siya pwedeng karoon ng sharp turn. For example, itong graph na to is not a polynomial because meron tayo ditong sharp turn. So, zeros, meron tayong degree n. Okay, so yun ang nagsasabi ng pinakamalaking exponent. So, at most, meron siyang n zeros. Yun ang pinakamalaki. So, ibig sabihin, kapag ang pinakamalaking exponent is 6, hindi ka pwede magkaroon ng 7 na sagot. Kailangan 6 lang. At meron siyang n-1 turn. Kasi may mga graph na dalawa ang pihit or tatlo. For example, itong graph na to, no? So, meron kang 1 turning point and then 2 turning point. Pag ganun ang turning point niya. So, yung turning point is the relative maximum or relative minimum. So, ang explanation yan ay the graph is changing from increasing to decreasing or vice versa. So, ano ba ibig sabihin nun? So, ibig sabihin nun is yan. So, ito yung mga turning point. Ito, umakyat to. And then, biglang na-reach niya yung turning point, bababa siya. Upper point. Then, na-reach yung sa baba. Yung next sa ilalim. And then, bababa. And then, paakyat. So, pag sinabing zero, the zeros of a polynomial performance or polynomial function okay. So, ang tawag sa solution is zeros. Okay, kasi sila yung mga nagpapa-zero sa function. So again, may long method tayo and then may short method tayo, no? So pag sinabing x-intercept, kaya nito, x-intercept, kung ito yung graph natin, makikita natin na 3 beses na cross itong graph na to dito sa main. So 1, yung beses na nag-cross, and then 2, and then 3. So 3 beses nag-cross. So again, ang turning points is kapag ang pinakamalaking exponent is 3,
babawasan natin ng isa, magiging x minus 2. Yun na lang ang problema niya. So, dito gumagamit pa sila ng synthetic division, no? So, hindi na natin gagawin yan. Yan. So, nandun muna tayo. 50 minutes na. Kailangan mo natin mag-break ng konti. And then, kapag nakapag-break na, is continue natin with part 2. Okay, so hanggang doon muna tayo. And later on, part 2.